know they say forever I'll be dreaming. Why did you have to go and stay? Leave the truth our love away. Why did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you let me hear my love, and you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. Thank you, visitors from Rojas, Bayumbong, and Burgos. Ngayon naman, Yes, syempre thank you so much din sa nagpa-picture po kay Miss Hello. yes, Miss Hello. Sino ang photographer nila? Inang Guana. Oo, ayan naman, may nagbigay ulit ng compliments. Maraming salamat po. Yes, From okay na Bayumbong, Nueva Vizcaya. Wow, Inang Batang, daming mga bisita from Bayumbong, Nueva Di Vizcaya. ba taga Ayun, ah. Bayumbong ka sa Biskaya ka Tumira ako sa Bayumbong ng 6 na taon. At sila doon ka tinira. Oo, hindi, tumira lang. Sa BJMP. Charot lang. Doon pa ako nag-aral sa SMU and feeling ko kaya sila pumunta dito sa Meraking Garden ngayong gabi. Dahil taga Bayumbong ating nanalo ng 102 million sa Lotto. Baka nandyan. Baka kilala nyo yun. Ako naman, maliit lang ang Bayumbong. Nag-trending yun sa Facebook, nanalo ng Lotto 100. Ay, taga-Kwan lang ba siya? Taga Bayumbong? Bayumbong po yung nanalo ng Lotto kaninang tanghali po, di ba? From Bayumbong, Wow, 102 sana all. million pesos kahit Oo. yung 1 million lang. Feeling ko, isa sa mga to yung nanalo, kaya nandito sila sa Meraki Garden. Ayan, syempre yung mga, from Bayumbong, Nueva Vizcaya, Yes. Doktora Nerissa Magbaleta. Oo. Of Region 2 Trauma Medical. Ay, papasayo pa ba na kasi nagkaroon ako ng trauma sa mga nangyari sa akin. Doon ako nagpapamedical noon. Oo. Region 2 Trauma Medical Center. Bayado